Hi guys, Maeward Vlogs again. Ang ituturo ko sa inyo ngayon guys is kung paano mag-set up ng live streaming sa Streamyard. So, ang first natin gawin is i-search natin yung Streamyard sa Google. So, type natin yung Streamyard. Nandito na tayo guys, Streamyard. So, click natin yung Streamyard. Okay, wala kayong nakikita na login or get started. Kasi nakapag-verify na ako ng code. Every login nyo sa Streamyard is may login code pa kayong ilalagay. So, automatic na yun pupunta doon sa inyong Gmail. So, once andun sa Gmail, kunin nyo yung login code at ilogin nyo sa Streamyard. So, ito na yung lalabas guys pagkatapos nyo mag-login. So, itong upcoming broadcast, may past broadcast. Yan yung mga past broadcast ko. So, create broadcast. Ayan, may makikita kayo dito. Yung YouTube na tapos yung mukha nyo dyan sa gilid. Tapos merong skip, merong record only. So, i-click natin yung mukha ko at yung sign na YouTube. Ayan, kasi para mag-automatic na yan na mag-connect yung account natin. So, ayan. Lagyan natin ng title, live streaming, at sa description, lagay natin live streaming. Pwede nyo rin i-schedule yung live streaming nyo guys. Yung hindi agad-agad kayong mag-live stream. Pwede nyo pindutin yung schedule for later and pwede kayong mag-upload ng thumbnail image at mag-set kayo ng time kung anong oras kayong magla-live streaming. So, hindi ko to siya lagyan ng schedule for later kasi hindi naman ako magla-live guys. Ito ay tutorial lamang. So, yun yung check sa box. Next natin gawin is ayan, may makikita pa pala kayo dyan. Public, unlisted, at private. So, ang gagawin natin guys is always public our live streaming. Next natin gawin is create broadcast. So, pindot natin. So, may nakikita kayo dyan. You're entering a broadcast. Ayan, nakikita na yung mukha ko dyan. So, next gagawin natin guys is turo ko sa inyo kung paano mag-stop ng cam. Ayan, press natin yan. Ayan, wala na ako dyan. Wala rin mag-mute. Ayan, naka-mute ako guys. So, kung gusto nyo naman i-open ulit, pindutin nyo lang ulit yung start cam at nakikita ulit tayo dyan camera at ito ulit. Yan, maririnig tayo ng lahat. So, at mag-mute muna ako. So, next is display name. Maeward Vlogs. Ayan. Maeward Vlogs. So, ayan. Enter Broadcast Studio. Ayan. Pindutin natin yan. Ito na tayo guys. Meron dito mukha natin at yung YouTube na sign. Ayan. Ready na kayo. Na-set nyo na lahat ito. Pwede nyo pindutin yung Go Live. Ayan. So, pero ituturo ko muna sa inyo ito. Kung yung kalimutan na pindutin yung dito sa gilid guys. Ayan. Add to stream. Wala yan dyan, pero pag pindutin nyo yan, ito, yan, pag pupunta kayo dyan, may nakalagay, add to stream. So, i-click natin yan. So, may nakikita na kayo dyan na mukha ko. Ayan. Yung profile natin sa YouTube, andyan na guys. Same as the here, oh. So, ayan na. So, kung gusto nyo mag-invite ng friends, andito sa baba, makikita nyo, ayan, invite. So, ang gagawin nyo is copy nyo lang yan. Ayan, kinopy ko na. At ilagay nyo dito sa inyong live streaming. Ayan, kunyari, i-paste ko yung kinopy ko. At i-post ko dito sa aking live streaming. Ayan. So, kung na-post mo na yan dyan sa live stream mo, kahit sino, pwede na mag-co-host dito sa iyong live stream. Makikita yan dito. So, meron yan dito sa gilid. O, 5, 6, pwede kayong dyan sa screen makikita. So, tanggalin natin yan kasi hindi naman ako mag-stream. So, ang next natin gawin is paano nga ba mag-share screen? Ayan. Pindutin natin ang share screen. Ayan. Meron kayong makikita dito. Your entire screen, application window, Chrome tab. Ayan. Pindutin natin yung your entire screen. Ayan. Pindot at share. Ayan, yung entire screen ko guys, nakikita nyo. Pwede yan paliitan, pwede ring palakihan, pwede ring i-full screen. Ayan. So,
Kung gusto niyo namang i-stop, dito kayo sa stop sharing. Ayan. So, thank you for watching and sana may natutunan kayo sa aking tutorial. Kahit basic lang ito na tutorial guys. Kasi ako ay hindi rin eksperto sa mga tutorial. At kung anong nalalaman ko ay sinishare ko din. Lalo na sa mga baguhan sa YT. So, thank you for watching and don't forget to like and subscribe. Bye!